Lumaban ka. Uy, ano ba nakagat niya? Ba't ganun? Salamat po tayo Mento and like and share po. No? Welcome back to my channel ulit mga kamba. Laban ulit to, laban. Ito yung paglalabanin natin, papakita ko lang sa inyo. Ayan o. Isang brown, saka isang medyo itim. Ayan. Dalawa na yan. Pares Tagalog yan mga kamba. Ito yung brown, tapos ito yung medyo itim. Ayan. Shout out sa'yo, Coach TV. Yan. Spider Channel PH, Kasapi. Padalan mo ako ng White Devil para mai-market natin White Devil mo. Wala na akong pang load. May mga nagtatanong. Pagka gusto niyo mga kakamba ng ng pang load, yung White Devil mga kakamba, tested and proven na yun. So, umorder kayo kay Kasapi. Ang FB number niya, ay FB name niya is Benson Ye. Yan, message nyo siya mga gamba. So, padalan mo ako Kasapi shout out sa'yo, Sir Alan Alcansi ng Lipa, Batangas. Kay Sir John Michael Ramos ng Baguio City. Shout out sa'yo, paring Beach 1111. Yan. Shout out sa'yo, Paul Las Piñas. Yan. So, palaban tayo mga gamba. Ilalabas ko na yung brown na medyo tigre. Ayan. Oh. Ayan. Kita nyo? Matagalog to And then, lalabas ko yung isa. Yung isa, medyo brown siya na medyo dark. Talahib. Ayan. Ayan, mga kamay. Yun, Okay? Pakawalan ko na to para matapos na. Magharap na, nagharap na. Yun na. Uy! Lumaban ka, uy! Ayos kumapal ka agad ng sapon. Umaban ka. Uy! Ano ba nakagat niya? Ba't ganun? Sige, kumagat sila pareha sa stick. Talya sa gahatawan ng sapot. Tumalsik. May tumalsik. Iyon na naman. Kumakit. Nako. Nadali. Alaglag yung brown, mga kamba. Yung medyo dark ang naiwan. Ganda ng laban. Gumanti ka ulit. Lumaban ka. So, nalaglag na isa yung brown. Iyon. Hindi pa rin. Nalaglag. Umakit ka. Wala na. Laglag siya. Natuluyan. So, nakadalawang laglag na. Pero, nangihina sila parehas. Grabing sakmalan ng laban. Ayan na, mag-harap ulit. Uy! May na sila parehas mga gamba. Parehas na katisan. Parehas nag sakmalan. Mukhang nakadalawang laglag na itong brown, pero mukhang tumatakbo na itong dark itong talahib nananagbo na. Parehas itong mga tigrehan tumagamba, dark saka brown na tigrehan parehas kumagat sa stick kanina. Ang gandang ulitin panoorin. Katawan ng sapot. Kumagat na naman sa stick.
Isa pa, isa pa. Pagharapin natin. Pagka ano, nanakbo pa rin yung brown, talo na yung brown. I-declare na natin. Iyon, no? Ang galing nito. O, isa pa, isa pa. May hirit pa na isa. O, isa pang harap. O, nanakbo. Hindi na halos makagalaw to. Pero malakas pa yung brown, no? Bira. Bira. Oho. Pati hulog na lang to. Takutan na siya. Yan, last na to, last na. Yun, okay. So, talo mga gamba yung brown, yung light brown. Ayun. So, sana masiyahan kayo. Nasiyahan kayo mga gamba sa napanood nyo, ah. So, yun mga gamba, hanggang sa muling pag-upload. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Termino. Like and share po. Bye!